Yo, what's up? Kamusta mga neng at mga nong? I'm Master G's and welcome to my vlog. Vlog number 2. So yung mga neng at mga nong, ngayong vlog na to is I'm collaboration with Mea, and ang gagawin namin challenge for today is pupunta kami ng tindahan para bumili ng itlog ng naka-epic makeup like this. Siya si Pink Panther, and abangan nyo na lang ako mamaya. I'm Black Panther. Panty. So see you later. Bye-bye! So yung mga ning at mga nong, papunta na po kami sa tindahan. Tara, let's go! Challenge pa more! Uy, bakit dyan kay Roger? Ay, saan ba? Doon, sarado na dyan, tanga. Eh, sarado na ba dyan? Anong oras na ba? Sarado. Alam daw kung makita. Ito yung ilaw! Yan! Diba, ngipin lang kita sa akin, wait lang, may tao. Patay mo yan! Patay mo. Yan! JJ! This. Ay, kamay marami ang tulog. Tara na. Sarado naman ata. Wala naman ng tindahan. Ayan, ba't naging ano? Pakita mo naman yung mukha mo. Yan, para ka sa ano dyan, oh. Manananggal ka mo. Putik. Hinabog ng baso. Hinabog na kami ng mga asing ngayon. Ano, ganyan mo. Mamatay naman. Ito sarap lang. Ang baho mo. Mutae ka. Bibili natin sa tindahan. Itlog. Ilang itlog? Basta na bilang, sarado. Sarado, pakita ka din naman. Ikaw na magawa.
Sige, go. Ha? Yung video mo kawin lang. Nakakam din lang. Sabi kami na ano dalang itlog. Hindi tagad. Ano pinapot natin dito? Dalawang itlog. Tapos, dalawang hotdog. Kung ganisa, wala. Kailan magkakaroon? Kaya itlog mo. Kumuha naman ang itlog mo. Paano kung may itlog ko? All. Kuya, hindi barya. Kuya, sabi ko barya lang. Salamat, kuya. Salamat. Thank you, ah. Thank you, ah. Thank you, ah. Good time, Maria. Kuya, Neng, yung Maria. Pabili po. Pabili? Uy, mega cute. Hello po, good evening po. May benta po kaya hotdog dito? Matatalo natin yun. Ano yan? Nabenta po kayo itlog? Itlog, hotdog pa. Hotdog ba? Ay wala po. Ay, send ka lang sa abla na sige. Sana mo victory kayo. Nga, tara na. So yung mga neng at mga noong, we're back. Failed kami sa second destination namin, wala silang bentang hotdog. Tapos busy si kuya sa kakalaro ng Mobile Legend. As di kami pansinin. Kaya yun, umuwi na lang kami kasi Wala rin kami wala nabiling hotdog. wala na ring bukas na tindahan. So yun, hanggang dito na lang po ang aming vlog for today. And please like, share, and subscribe. And then, kung may gusto kayong challenge na ipagawa sa amin, just comment down below. Once again, I'm Master Juice, and this is Jella Mayas. Also subscribe to my channel for a collaboration. Bye! and hit the notification bell. Babush.